Isang lalaki ang naglitsyon ng isang malusog na baka at nung pwede na itong ihain, tinawag niya ang kanyang bunsong lalaking kapatid at sinabi, "Lumabas ka at puntahan mo ang ating mga kapitbahay at kaibigan at imbitahan para sa ating salo-salo." Lumabas ang kanyang kapatid at sumigaw at ito ang kanyang sinigaw. "Mga kapitbahay, tulungan niyo kami, nasusunog ang aming tahanan." Dali-daling tumakbo naman yung mga ibang nakarinig patungo sa bahay nila para tumulong mag-apula ng sunog. Ang iba naman parang walang narinig, mga iba naman ay sadyang ayaw talagang tumulong. Nagtaka naman yung mga gustong tumulong dahil wala namang sunog kundi handaan o may litso na naman pala. At sila'y nagpakabusog. Napansin naman ng panganay na kapatid na wala man lang siyang kakilala sa mga naimbitahan at tinanong ang kanyang nakababatang kapatid na lalaki, "Asan na mga kapitbahay at mga kaibigan natin?" At siya'y sumagot at kanyang sinabi, "Nung ako'y lumabas, sumigaw ako ng tulong, nasusunog ang aming tahanan." Kuya, sila ang tunay na kaibigan na handang tumulong sa oras na tayo ay nangangailangan. Lesson: maraming kaibigan na kilala ka lang sa oras na sila'y nangangailangan, pero pag ikaw naman ang nangangailangan, di mo sila maaasahan. I heard a true story about this. Thank you for watching and I hope you like to subscribe my YouTube channel.